Pagpalang araw mga ka-installer, for today's video ay yan, sinasalinan ng langis. Gagamitin natin ngayon dito sa aming trabaho. Yan si Akaprop, sinasalinan niya ng langis. Itong bagong generator, hindi pa nagagamit yan. At ngayon pa lang din sinasalinan ng langis. Dahil nga ang trabaho natin ay nandito sa bundok, ayan. At inaabot na nga kami ng ulan. Dahil nasa bundok nga tayo, ang bilis umulan. Konting dilim, ulan na agad. At ito nga yan na lang yung gagamitan ng hollow blocks. Bali tataas na lang dyan ng 4 na patong pa. At ang gagamitin dito namin ay puro tubular yan. Ito kung napapansin nyo yan, mga tubular yan na 2.0 2x2, 2.0, 2x4 at zipper lens. Dahil kung puro semento, hollow block ay katulad na ito, ang hollow block na nadadala lang ng mga nagtatrabaho natin para magbuhat ay 10 piraso sa maghapon. Dahil nga sa layo ng pinagkukunan, nasa baba pa, at tulad ngayon nasa mataas nga tayong lugar, ay mahirap at madulas ang daanan. Ito nga, at nababasa na yung ating mga kasama dahil sa ulan. Kaya ang gagamitin naming poster ito, tubular nga, at ang dingding ay yero cladding. Naka double wall siya ng hardiplex sa loob at naka kesame na hardiplex. Quadro-agwas nga pala yung bubong namin na gagawin dito. Yero ang dingding, yero ang bubong, at naka-tiles. Quadro-agwas ang bubong. At dahil nga tubular ang gagamitin at naka-cladding siya, mangangailangan tayo ng kuryente. Dito sa pinagtatrabaho namin, walang supply ng kuryente. Kaya ito yung solusyon. Yan, welding generator. Kaya ina-advise ko kayo, kung kayo ay mangangailangan at nasa ganitong lugar kayo, mabundok, at walang supply na kuryente, eto, magandang bumili kayo ng welding generator. Ayan, generator na siya, at the same time ay welding na rin. At pakita natin yung harap, at ikot muna natin. Abalahin natin yung patapusin na lang natin yung nagtatakip, si Akaprop, dahil kakasalin niya lang ng langis. Dahil nga bagong bago ang generator na yan. Ayan. At bago yan, pakita muna natin yung mga kasama na ng produkto na to. Ayan. Dahil nga welding generator yan, ito nga pala yung mga kasama niya. Ito, pwede na ikutin. Yan, ito yung brand. At ito yung para sa welding niya. Saksakan ng cable. At ito rin yung para sa extension. Kung kailangan gumamit ng kuryente, ito siya. Ito yung malalaman natin kung ilang volt na siya. At engine switch. Ayan. At tingnan na natin yung mga kasama sa package nito ng welding generator na ito. Dito na namin nilagay sa lagayan ng kapote. Ito yung mga kasama ng package na yan. Wala lang dito yung cable, walang cable na kasama, kaya ito, kailangan pa kami ng cable. Ito yung pang adjust ng ano tawag dito, spark plug. Meron siyang pamihit para kung sakaling magkaka-diferensya, meron ng pang kalas ng spark plug. Ito yung para sa kabitan ng cable, isang itim at isang pula.
At eto, ilalagay ito dito. Ayan, at bubuuhin natin mamaya. Pero mga kailangan pala tayo ng socket dito. Wala tayong socket. Allen wrench ang kakailanganin. Walang kasama sa package na Allen wrench. Ito. At wala siyang cable. Ito lang yung mga kasama. At ito, para sa extension, dito siya. Yan. Mangyayari, lalagyan pa natin to ng mga cable. At meron akong luma galing doon sa aking isang welding machine. At yun na muna ang ilalagay natin. At kukunin ko lang. At ito na mga ka-installer, yung cable ng aking welding machine. At ito, yung pinagkalasan. At ito naman yung magiging grounding, maikli lang, tapos may steel bar na lang. At ikakabit natin ito dito sa mga cable. At wala tayong Allen wrench, kaya ito nag-improvise na lang ng pako ang magsisilbing pamihit. At ikabit na muna natin. Straight. Baliktad eh. Hirap kasi pag yan ay nagagalaw-galaw. Oo, magano yan. Wala luwag. Sunog. Goods. Kabigan pala to. Kabila naman ang isa, no? At umaga sa naman, Ken. Makapal ang bitura.
Tisoy ah. Ayoko ka. Uy! Hey, mga jologs! Maliro pala ang building na to, no? Yos, anong masasabi mo sa welding machine natin ngayon? Okay, certified itong aming welding machine na to. Galing to kay Italy. Kamusta naman ang sunog na? Okay, malakas ng sunog. Kailangan ng ano dito, buspuro. Sunog na sunog. Taas tumulaw. Okay, salamat.